Yon, good morning mga kamaster. Dito tayo sa tindahan. Nag-display tayo ng hotdog. Ano naman, araw na ngayong Martes. Pizza Utso na Martes. Ayan po, na-display ko sa umaga. Sa isda naman ay mamaya pa. So kaya ano ko, bili muna tayo ng malmusal natin. Alright. Ito lang. Saan nakaharap? Dito? Sa'yo? Yes. Ay, bay. Yung umaga sa imuha. Buntagan ha. Ay, stay buntagan. Ay, may music pala. Kaya ko. Sabi ko sa'yo may music eh. Kulit mo eh. Good morning sa inyong lahat. Ito ang ulam ni Manayo. Bay, shout out. Lagi rataron mo. Para din ako umuha ng ulam. Hi! Ate, good morning. Ito po yung bay. Pasiguro na si Inday. Kaibigan ko. Ilang siyang Happy birthday. Ay, happy birthday. Good morning. Ay, pasok na. Ay, walang sandok. Ay, sandok. Kutsara. Thank you. Right. Kain muna na lang tayo. Ayan. Wala nga sa bundok yan. Kaya ang laki. Yan talaga mga ena. Bumili tayo ng palabok. Yan. Tapos paresa natin kape. Ayos na to. Ito guys, wala pa tayong isdang in-display sa maga kasi naubos kagabi. Ngayon magalmasal muna tayo. Alright. Ayan. Ayan po ang aking paninda sa umaga. And batalay, tilapia, bisugo, bangus. Yun. Gas muna tayo mga master. Yan mga master, gasa natin itong chicken para nilangawin. Ganito para tanggal yung kahit langsa. Wala man. Tarot, shout out. Sino mo nagsabi sa'yo? Si Ate Marincita. Ano yan? Oo. Medyo gutom na. Isa lang natin ito. Kasi mamayang gabi ano to? Ulitin naman ito pag pugas. Alright. Yun, magandang tanghali mga kamaster. Ito po yung natin, shout out natin yung kaibigan natin nga sa YT. Shout out ni Frosia Jeannie Ross at si ganap tayo ng shout out dito. Lakas ng Negros TV, shout out Dol. It's me official. Aris Japan Bruno, shout out. Kuya Minard Astig official. Jima Mix Vlog, shout out. Sino pa itong i-shout out natin dito guys? Gayoy TV official, shout out. Rowena Terenia Vlogs,
shout out. Wakwak ng Dubai Mix Vlog, shout out. Ay, shout out kay Kuya Ri Vlogs. Sino ba pa niya? Lydia Macaro, shout out. Fernando de Selva, shout out. Mami Rose Ann Vlog, shout out. Shout out kay Jocelyn's Vlog, OFW sa Taiwan, shout out. Sino ba yung shout out? Lovely Bubble, shout out. Boss Tatay Love, shout out in Canada. Kanaya. Ano kaya nang natin ito? Nicole D. Guzman, shout out. Bisayang Panday Vlog, shout out. Ayan po ang shout out natin. Kung sino pang ano nito, shout out ni Melon and Priya Vlogs. Sino ba iba rin yung shout out dito sa ano guys, libre ang pag-set out guys, walang bayad itong magpag-set out. Babakasahan na natin ang pangalan, kung saan ang lugar. Frenchy Vlog TV, shout out. Hasmin Love, shout out. Sino ba yan itong ano? This Lifestyle Vlog, shout out. Len Channel, shout out. Dong Vlog, shout out. Ayun, ito na lang ating shout out guys. Hanggang dito na lang to guys. Kung sino pang hindi pa na shout out, sa sunod video naman